Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello, magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating panibagong episode sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Kayo po ay nakikinig din sa ating mga King's Radio stations kahit saan man kayo ngayon sa mundo dahil po ay through King's Radio Davao app. So, lahat sa mga nakikinig po sa atin ngayon by King's Radio at wala po kayong mga hindi po ninyo makuha via frequency sa iba't ibang lugar kung meron tayong mga King's Radio, don't you worry dahil meron po tayong King's Radio Davao app. O, diba? So, download nyo lamang po sa inyong Play Store para po ay maririnig nyo po ang ating King's Radio anytime and anywhere as long as meron lang po kayong data dyan. Okay? So, hello din po sa mga viewers natin ha. Bukod po sa tayo ay marireplay mamaya sa Regional News Group or RNG Luzon, tayo din po ay live sa Facebook page ng Damdamag Media TV. Tama ba yon, Damdamag? Wait lang ha, gusto ko lang siguraduhin dahil meron tayong mga viewers, tayo din po ay nakahook up sa Damdamag. Itong Damdamag, yan. Damdamag Digital Media Facebook page. Tayo din po ay nakahook up live sa Damdamag Digital Media Facebook page. Okay? At of course, live na live din po tayo sa ating AgriSenso Facebook page. AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Okay? And gusto ko lang kasi ngayon pa lang na-touch ni DJ Lapo. Tayo din po ay maririnig via King's Radio 90.7 Lambunao, Iloilo. At sa ating mga listeners din dyan sa may Himalalod, Negros Oriental via 88.7. At sa may 102.5 Hinatuan, Surigao del Sur at 99.5 King's Radio sa may San Francisco, Agusan del Sur. San Francisco City, Agusan del Sur. At muntik ko na makalimutan ang ating King's Radio dyan sa may Shaton. Sorry, Kuya D. Opo, ayan. I'm sure na excited po kayo sa ating mga discussions ngayon para sa ating mga farmers. Lalong-lalo na po doon sa mga nag-aalaga ng baboy at manok. Ano ba yung magandang, bukod po sa mga patuka ninyo, bukod po doon sa feeds ninyo, ano ba yung mga magaganda din na mga pananim na pwede nating ihalo doon sa inyong mga alagang baboy? Yung kanilang kakainin ha, okay? Sa mga gusto dyan na mag-alaga ng baboy o manok, so, makinig po kayo dito sa content na isi-share ko sa inyo courtesy of Mangunguma TV. Diba? Kasi po, meron po siyang pananim na Madre de Agua. Sino ba dyan ang nakaka-relate sa Madre de Agua? Meron ba kayong tanim na Madre de Agua?
So ito po, pwede pala siyang ihalo bilang patuka doon sa inyong mga manok and at the same time doon din po sa inyong mga alagang baboy. Okay? Of course, samahan din po ng tamang bitamina para po ay mabilis ang paglaki at pagbigat ng inyong mga alaga. So wag na nating patagalin pa. If ever meron po kayong gustong ipa-shoutout sa akin, comment nyo lamang po sa ating Facebook Live ngayon o di kaya i-text nyo ako sa 0966-844-0130. But before that, makinig po muna kayo sa content na i-share ko sa inyo courtesy of Mangunguma TV. Yan po ha, Madre de Agua na pwede pong ihalo sa pagkain ng inyong mga alagang hayop. Roll VTR! Magandang umaga sa inyo mga farmer at welcome na naman sa ating panibawang video. So isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, so pasalamat tayo sa Panginoon mga farmer at binigyan na naman tayo ng isang panibawang buhay, isang panibawang araw. Yan, at pasalamat din tayo at tuloy na rin tayong gumaling, no. So nung nakaraan yung mga farmer, halos isang linggo tayo na pahiga-higa lang kasi nga tinaman tayo ng matinding trangkaso, pero sa ngayon ay okay na. So sa umaga nito mga farmer, gagawin natin yung ating daily chores, no. Yan, so ngayon po ay magdidilig tayo ng mga halaman namin dito na mga bagong tanim. So tara. So ito nga pala mga farmer yung mga bagong project namin dito. Yan, so taniman ito mga farmer ng gulay. Yan, so dito yung dalawang plot na ito ay alugbate po yan. Tapos dito yung talbos ng kamote, meron ditong violet tsaka yung green. Tapos yung sa huli na yan mga farmer ay yung kangkong. Yan, so aplan na kangkong. So dito mga farmer ay isa po ito sa mga pinagkakita namin dito. So kahapon niya nakapag-harvest kami ng mga talbos ng kamote tsaka kangkong doon sa isa naming taniman. Yan, at nakakuha kami or nakapagbenta kami ng halos 500. So sa ganito kalaking area mga farmer ay pwede ka ditong kumita ng halos 500 to 1,500 sa isang linggo. So dito lang po yan sa ganito kalaking area na taniman ng gulay ay pwede ka nang buhay dito mga farmer or meron ka ng pang araw-araw na mapagkukunan ng iyong mga bilihin, ulam, kahit ano man na kakailanganin mo sa bahay. So ngayon mga farmer ay magdidilig tayo dito. So napakasimple lang magdilig dito. Yan, so may tubig na dyan kasi nga malapit dito sa irrigation mga farmer. So papasukan lang namin dito ng tubig tsaka napakadili lang magdilig dito or magbinyag ng tanim. Yan, so tara. So gamit natin mga farmer na pandilig ito. Yan, so malaking lata tapos may mga butas dyan. Yan, so sasandok lang tayo dito ng tubig tsaka didilig natin. So tara, pakita ko sa inyo. So yung mga farmer, wala pang 30 minutes ay tapos agad tayo magdilig dito, no. Yan, so ganoon siya kabilis. At buhay na rin yung mga sili dito mga farmer na nakatanim. Yan, so meron dyan mga farmer na nakatanim na sili dito sa gilid. Ayan. At ito rin yung didiligan natin mga farmer, yung mga Madrid de Agua natin. So kita natin, no, ang tataba. Ito yung mga bagong tanim namin dito. Yan, tapos dun sa kabila mga farmer. Yan, so ubos na yung kanilang mga dahon. Yun. So diyan tayo kumukuha ng ating pakain sa ating mga alaga araw-araw, baboy tsaka manok. So tara mga farmer, diligan muna natin yung ating mga Madrid de Agua nito para hindi manuyo kasi nga grabe yung init ngayon dito sa amin. So summer na. Yun, sobrang dami. So ay mga farmer, tapos na tayo dito magdilig, no. Yan, so yung mga Madrid de Agua natin tsaka yung mga gulay natin dito. Yan, so tapos tayo dito mga farmer, pati na rin yung sa kabila na mga malalaking Madrid de Agua.
Yun, so sa mga gustong umorder ng mga farmer, yan siguro mga next month talaga. Yan, so mag-start na tayo na magbebenta kasi nga maliliit pa lang, kasi nga kapag kinuha natin yan mga farmer ay kukonti na lang yung matitira dyan, kasi nga puputulin natin yung mismong puno na yan, at yan yung gagawin natin ng mga cuttings. So sayang naman mga farmer kapag pinutulan natin agad na bata pa yung ating mga Madrid de Agua. Yun, so palakin muna natin at saka tayo magbenta. Yan, so dito mga farmer sobrang lalago na yung mga dahon dito. Yan, so talagang tinanim namin ito para sa aming mga alaga, at the same time ay pwede natin gawing negosyo, kasi nga pwede natin ibenta ito sa mga gustong bumili. Yan. So isa rin mga farmers sa mga ginagawa namin dito sa Dayami, sa aming palayan, ay hinahakot namin yan dito imbis na sinusunog namin. So tinatambak namin dito sa gilid ng kalsada, kasi nga gagawin namin itong taniman. So dati mga farmer sobrang dami ng tanim namin dito, mga okra, sili, papaya. So ngayon mga farmer ay tanglad na lang yung natira dito. Ayan. So napakagandang lugar kasi nga malapit sa irigasyon. So wala tayong problema sa tubig. So dito rin kami kumuha mga farmer ng pandilig natin dun sa mga gulayan namin. Yun. So ngayon mga farmer ay bubulukin muna namin ito. So yung purpose nga namin dito ay para hindi tumubo yung mga damo, kasi nga merong dayami na nakapatong sa kanila. At the same time kapag nabulok ay gagawin namin itong pataba. Yan. So hanggang doon yan mga farmer sa dulo. So halos 1 kilometro na taniman. Yan. So sa ngayon ay saging na yan mga farmer yung nakatanim dyan. So mula doon hanggang dito. Yun. So ayos na ayos. So ito mga farmer, nakapag-harvest na naman tayo ng ating Madrid de Agua na dahon, no? Yan, so halos araw-araw mga farmer ay nag-harvest ako dito para sa aking mga alaga, mga alagang baboy, tsaka manok. So ngayon mga farmer, ay papakita ko sa inyo kung paano natin ito nihalo sa pagkain ng ating mga manok, at yung sobra dito ay bibigyan natin sa ating mga alagang baboy. So ito mga farmer, gagawin natin dito ay gagayatin natin ito ng maliliit, tsaka ihalo sa pagkain ng ating mga manok, kasi dumadami na yung ating mga manok ngayon mga farmer. So kinakailangan na makatipid tayo sa kanilang pagkain, at ito po yung isa sa mga ingredients natin doon sa kanilang pagkain. Ayan. So knowledge sa inyo mga farmer, ang Madrid de Agua po ay mayaman po ito sa crude protein, no? Ayan. So isa po yan sa sangkap na ginagamit para makagawa ng feeds or pagkain sa ating mga alaga. So napaganda rin itong gamitin. So tara mga farmer, gagayatin natin ng maliliit. So ganito lang po yung ginagawa ko dito. Yan. So ihalo rin ito sa feeds mamaya. So wala kasi tayo mga farmer na available dito na vegetable chopper, no, or shredder. So nagbabalak din kami dito mga farmer na bumili. So wala tayong budget. Yan, so pinagkaplanuhan pa lang na bibili para yung mga gulay dito mga farmer ay i-chop lang natin, saka bigay sa ating mga alaga. So sobrang nakatipid tayo mga farmer sa ating pagkain. So ito na mga farmer, yung ating finished product ng ating Madrid de Agua na dahon. Ayan. So tinantad natin ng mga farmer para magiging maliliit sila, para sakto-sakto sa pagkain ng ating mga manok. So ngayon po ay magpapakain na tayo. So lagyan natin dito mga farmer sa balde lang. Yan, so tansyahin na natin. So bali yung ginawa natin po mga farmer ay good for dalawang pakainan nila. Yan, so maglalagay rin tayo ng ating corn grits. Yan, so ganito lang karami mga farmer na corn grits. Okay na yan sa kanila. At maglalagay rin tayo ng ating feeds. Yan, so ganito rin karami mga farmer na feeds yung ating nagagamit sa kanila sa isang pakainan, plus yung ating binlid. Yan, so binlid ng palay mga farmer. So lagay natin dito lahat at haluin. Pero sasamahan pa rin natin mga farmer ng ating King's Vita Plus. Ayan, so para masigurado natin na talagang masustansya pa rin yung kanilang kinakain mga farmer, kahit na yung mga ingredients natin ay napaka-basic lang.
Yan, so lalagay tayo mga farmer, tansyahin na natin. So isang kutsara lang yung lalagay natin sa kanilang pagkain. At maglalagay tayo ng tubig. So ganoon lang mga farmer, katipid yung pagkain ko dito sa aking mga alagang manok. So dumadami na rin sila mga farmer. So kinakailangan na humanap tayo ng paraan para makatipid tayo sa kanilang pagkain. So ano lang natin mabuti mga farmer. At ito na yung pagkain nila. So kung minsan mga farmer, kapag may tira kaming kanin ay yun din yung hinahalo ko dito para mabilis lang mabusog. Yan. So ito yung itsura niya mga farmer. Yan. So nagbabalak na dito mga farmer na buwa ng asola pan, no, para meron na rin tayong harvest ng asola na pangbigay natin sa ating mga alagang hayop. So okay na po ito. So tara bigay natin. So ayun mga farmer, kumakain na yung mga manok natin, no? Yan, so ganito na po karami yung mga manok natin dito. So mixed breed na po ito lahat. So meron ng lahing native tsaka Rhode Island Red, ayun. So pinalabas ko lang kasi mga farmer yung mga upgraded na mga native natin dito, ayan, oh. Yan. So bukas mga farmer ay lilipat na rin sila doon sa kabila. So bilang ano nila, grower house nila diyan sa may kabila na yan. So dito mga farmer, pinapractice ko na sila dito na ilapag sa lupa para nang sa ganun ay di sila manibago kapag nilipat na rin sila sa kanilang grower house. Yan, sobrang dami ng mga farmer, oh. Yan. So ito yung firstborn natin ng ating upgraded native, no. Yan, so malaki na yan. Yun yung kanyang tatay, tapos yung mga breeders natin ayan din. So unti-unti nang dumarami mga farmer. Yan, so meron pa tayo dito. So kahapon mga farmer, ito yung napisa natin dun sa apat na inahin na naglilimlim, no. Yan, so 8 dito mga farmer yung kanyang nililimliman at 8 din yung napisa. At ito rin mga farmer yung mga nauna dito. So pinaghalo ko na dito. So halos nasa 26 piraso itong mga sisiw natin na ito. Yan, so gutom na rin mga farmer. At meron pa tayo dito mga farmer na nasa, yan, so konti na lang dito yung maliliit natin. So nasa 8 piraso. So dito mga farmer wala na yung laman kasi nga nilabas ko na sila. So practice muna sila dito sa lupa para nasa na hindi sila manibago dun sa kanilang lilipatan. Yun, so sobrang dami ng mga farmer, oh. Ang gaganda nila tingnan kasi nga merong lahi po yan na Rhode Island Red. Ito yung mga Shamu natin. Yan, Shamu na may lahing asil, yun, oh. Tatangkad nila mga farmer yung mga may lahi natin na Shamu. Yun. Then meron din tayo mga farmer na namisa na native, yan, so pure native yan dyan mga farmer. Napisa kahapon, yun, so tumago sila. So yung tatay nila mga farmer ay Mestizo Huluano. Yan, so nasa labas kasi sila mga farmer doon sa kanilang free range. At di natin sila na-breed dito sa ating Rhode Island Red, pero meron siyang 5 sisiw mga farmer yung napisa. So dito mga farmer, sobrang dami na naman ng mga itlog dito, no. So dito mga farmer may naglilimlim na naman dyan. So nasa 16 na piraso po yan. Ano, sobrang dami. Tapos meron din dito. Yan, so bagong itlog na naman. At meron din sa kabila mga farmer na meron na namang naglilimlim. At eto nga mga farmer, no. So update ko po kayo dito sa mga itlog ng heritage natin na pinalimliman natin sa ating native. Yan, so kanina mga farmer, pagtingin ko dito ay unti-unti nang napipisa yung kanyang mga itlog. Yan, oh, tingnan natin. Yun, meron ng crack mga farmer at meron ng gumagalaw sa loob. So ngayon kasi mga farmer yung ika 20 days niya, or 19 days pala, 19 days wala nung pinalimliman natin. Wala pa yung iba pero meron na dito mga farmer, oh, yan.
So baka bukas mga farmer ay mamisa na ito. So nasa 15 piraso yung kanyang nililimliman. So abangan natin mga farmer kung ilan yung mapisa. Yun, so unti-unti nang dumarami mga farmer yung mga manok talaga natin dito. So ito naman ay talagang pure na heritage ito, yung mga itlog na nilagay natin dito. Lalakasin ng ating mga sisiyo dito mga farmer. Oh. Yan, so alaga kasi yan mga farmer sa vitamins natin dito. Yung King's Vita Plus, yung sa kanilang patubig. So talagang napakaliliksi nila. So nasa 20 piraso mahigit ito mga farmer yung ating native dito na upgraded din. Yan, so lalaki ng mga farmer. Oh. Yan, so nasa 3 weeks old yung mga manok na ito or sisiw. Yun, malalaki. Bilis na lumaki mga farmer. So ganito ko ganda kapag kinrossbreed natin. So mga farmer, kakatapos lang kumain ng ating mga upgraded native dito, no. Ayan, so tara mga farmer, pakain natin sila ng ating Madrid de Agua. Ayan, so bagong harvest mga farmer. Yun. So kanila pang merienda yan mga farmer. So update nga pala kayo dito. So bali dati kasi mga farmer ay 8 ito lahat. So nung nakaraan nga ay naglitsyon tayo dito para sa birthday ng lola. So bukasin pala mga farmer ay birthday din ng kapatid ko. So instead na bumili siya ng karne mga farmer ng baboy kasi sobrang mahal ngayon, nasa 260 na yung dress meat dito. Yan, so napagkasunduan namin na kumuha lang dito ng isa mga farmer at yun na lang din yung katayin. So kaninang umaga mga farmer ay kinuha na dito. So pinakatay namin sa slaughterhouse. So yung timbang anong isa na yun mga farmer ay nasa 25 kilos. So okay na rin yung mga farmer. Yan, so inaantay lang namin na dumating yung karne at yun yung ipanghahanda namin. So dito mga farmers sa gilid ng ating kulungan ay yan. So yung mga Madrid de Agua natin dito ay nakakalbo na. Yan, so dito kasi ako kumukuha mga farmer ng halos pang araw-araw nila na pakain. Yun, so dito. Pero mayroon pa dun sa kabila mga farmer, dun sa may gilid ng taniman namin. Yun, so sobrang lalago na yan mga farmer, mga bago naming tanim. At eto pa, ayan. So ayun mga farmer, no, so medyo malalaki na rin yung mga Madrid de Agua natin dito. So yun nga yung sabi ko, baka next month ay baka mag-start na tayo na magbenta na naman dito ng mga Madrid de Agua cuttings. Yan, at pati na rin siguro rooted mga farmer or meron na yung mga ugat na naisidling natin. Pero gumagawa pa kasi ako ngayon mga farmer ng experiment na kung saan ay kung paano natin patatagalin yung buhay ng mga Madrid de Agua rooted, no, yung may mga ugat na or buhay na. So kung paano natin yun i-handle kapag ipapadala natin. So sa mga naka-experience nito mga farmer sa pagpapadala ng mga halaman na buhay na, yan, so comment na lang kayo mga farmer kung paano yung proseso sa pag-ship nito para makapag-start na tayo na pagbenta ng mga rooted na mga Madrid de Agua para dun sa mga gustong bumili. So yan lang muna ngayon mga farmer yung ating update sa ating mini farm, no. So maraming salamat sa inyong panonood at abang-abang po ulit kayo sa ating mga susunod mga videos na gagawin tungkol sa pag-alaga ng inahin at iba pang mga farming ideas na kung saan ay pwede natin pagkakitaan. So yun lang po yung advice niyo para ating mga farmer. So kapag into farming po kayo, so kinakailangan na utilize natin bawat resources natin at i-convert natin ito para gawing pagkakitaan. So yun po yung isa sa mga ginagawa namin dito. So lahat ng pwedeng pagkakitaan mga farmer ay pinapasok namin. So pag-alaga ng baboy, pagtatanim ng mga gulay, at kung ano-ano pa mga farmer na related sa pag-farming ay pinagkakitaan namin dito. So yun lang po yung isa sa mga diskarte namin dito. At syempre, yun yung gusto kong i-share sa inyo para na sa ganun ay sabay-sabay po tayong aangat sa pagka-farming. So ay mga farmer, maraming salamat ulit sa inyong panonood, sa walang sawang suporta na binibigay sa aking channel. Yun, sumabuhay po kayong lahat. At syempre, bago tayo magtapos, shoutout muna tayo sa ating mga sulit na subscribers, sulit na supporters, lagi nag-aabang, at syempre sa lahat ng mga FW na laging tumatangkilik din at na-inspire sa ating mga ginagawa rito. So ayun mga farmer, shoutout po tayo kay Ma'am Arlene Virana, kay Ma'am Jennifer Baga na lagi pong nag-aabang sa ating mga videos na ginagawa. Ganon din po kay Sir Efren Biato, shoutout po sa inyo, kay Sir Jun Gallardo at sa Gallardo family.
kay Ma'am Jean Alferez, kay Sir Rodrigo Esplana, shoutout po sa inyo, kay Sir Dandy, kay Ma'am Jennifer Bacaray at sa kanilang Bacanais Mini Farm, kay Sir Reinin Anoche, yan po, shoutout po sa inyo, kay Ma'am Nerissa Custodio, kay Ma'am Josephine Namok at kay Sir Choi Tumabiao. Ganon din po kay Sir Melvin Agonia at kay Sir Glenn Kisa ng Anipawa, Canada. So mag-ingat po kayo dyan parati, sir. Kay Sir Macdo Allen and family, kay Sir Marjon Calope and family also. Yan po, shoutout po sa inyo. Pabisita rin ang mga farmer at pasubscribe sa mga YouTube channel nila. Ma'am Lynn Promdi, Pats TV Vlog, OFW Farmer watching from Negros Oriental. Ganoon din kay Calvo Cob Garcia, kay Madiscarting Situring, Souls Gandang Buhay, at Tinigban Farm TV. So yung mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga gusto mo po shoutout, i-comment lang kayo sa ating comment section para may shoutout ko sa ating mga next vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay pasubscribe lang din po para lagi po kayo updated sa mga ganyan para mga videos, mga tips and tutorials, iba pang mga farming ideas kung saan ay pwede yung pagkakitaan. So hanggang sa muli mga farmer, happy farming! Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Inday Bajang is here, of course, kasama nyo sa paghatid ninyo mga magagandang balita courtesy of Agri Balita sa programang Agri Sensa with Clara Tita. I so miss you all! Pero sorry yung kaayo. Ayan, sorry if I can't be with you for the meantime. Medyo may mga bagay lang tayong inaasikaso at naway maging okay ng lahat para ako po'y pakasama nyo na po kada hapon. Anyway, because I don't want to miss you, of course, andun pa rin tayo mga chikahan galore over here para naman personal ko pong maihatid sa inyo mga magagandang balita. So now ay okay lang po tayo dyan. Saan po tayong lupalop stay put? Ayan, diba? Ano man pong inyong ginagawa ngayong hapon, araw, gabi, tanghali, hating gabi. Ano ba? Dapit hapon, bukang liwayway. O, diba? Anong oras yung napapanood ang ating programa at kayo po ay nakikinig. Maraming salamat po. Anyway, it's another good news po sa ating lahat or sa mga interesadong matuto with regards agriculture, kung saan meron pong ino-offer sa ngayon, tawag nito na Agriculture on Air. O, diba? Yung mga pag-aaral in which with regards to agriculture na inyo pong maririnig or makikita online or maririnig on air. So, ito po yung School on the Air program ang inilunsad. Actually, it's on the year 3. Ayan. So, makinig ha. Sa mga interesado, paano po? Ayan. Makinig. Ayun. Inaanyayahan ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center ang lahat ng magsasaka at agriculture enthusiast, ayan, na mag-enroll School on the Air program sa Smart Rice Agriculture Year 3. Saklaw ng programa ang malawak na hanay ng mga paksang may kaugnayan sa pagsasaka ng palay na nagtatampok ng mga makabagong teknolohiya ng DARRI na may palay check system bilang pangkalahatang pagbabago sa klima. Ito ay nakadisenyo upang bigyan ng kasanayan at kaalaman na kinakailangan upang mapataas ang ani ng palay at mapalaki ang kita ng isang magsasaka. Ang School on Air program ay tatakbo mula May 2, ayan, malapit na, hanggang July 31, 2023. So actually, yung School on Air program po nila, this is with, ito po ay streaming live. Ayan, i-stream live po siya ng RAFIS Ilocos Region at ng ATI Ilocos Region sa kanilang mga Facebook pages. Ayan, it will be from 9 a.m. to 10 a.m. So that would be on May 2 hanggang July 31. Kasama po doon ang kanila pong tema sa nasabing programa ay makabagong pagsasaka sa himpapawid. O, diba? Yes, that's right. Even if you already have that learnings about agriculture, meron ka ng kaalaman sa mga bagay-bagay, paano magtanim, mga tawag nito, anong mga the exact number of fertilizers to be used in this certain area or big ng isang palayan or whatsoever, still kada taon po ay may mga changes, may mga improvements, may mga bagong techniques na lumalabas. So bilang isang not only a farmer, also an agricultural enthusiast, napakaganda na you keep on learning. Ika nga, diba, sabi natin, learning is an everyday process. So kada araw dapat
natututo ka ng mga new things. Just like this one, if ever you want to enjoy, you want to enroll, pwede kang manood, ayan, via online, mga streaming nila soon that will start on May 2. Makinig, take down notes, o diba? At least, if you are a farmer or an agriculture enthusiast, pwede mo yung gamitin sa mga future plans mo sa pagtatanim, or if you want to venture to agriculture. So, let's not just stick on what we have learned. Ayan, yung mga bagay na nakagawian na natin, okay na yan. I know that, okay na yan siya. But, wala namang masama, di ba? Na you inject more learnings on your end. You embrace a bit of changes, a bit of technology, some innovation sa iyong mga ginagawa. So, yun yung ginagawa ng gobyerno natin, diba, na they introduce new techniques, mga bagay-bagay to help out para yung mga farmers natin can also gain on it, such as they can harvest more, they have more yield sa kanilang mga tanim nila, and everything na sunod-sunod na yan. And syempre, they can earn more. So, others, di ka naman gagastos, diba? You just have to sit down there. Kung may internet ka, manood ka lang sa live streaming, or probably their streaming is also been hooked up sa mga radio stations. So, pwede kang mag-tune in doon. Hanapin mo lang, diba? And makinig. You just take down your notes and learn from it, and that will be a month activity of learning para po sa inyo. So, you just keep on injecting more knowledge on your end kasi para din po iyan sa inyong lahat. Ayan. So, sa mga dun ha, sa mga interesado na gustong makijoin or makinig, ayan, you can check RAFIS RAFIS Ilocos Region. So, yan yung Facebook pages. At sa ATI Ilocos Region Facebook page. So, magsisimula sila ng May 2 hanggang July 31 from 9 to 10 a.m. So, by that time na medyo chill na, tapos na mga gawain, you can somehow focus your 1 hour on a much productive na mga bagay. Okay! Ayan! Maraming salamat po! Ayan, thank you once again sa inyong pakikinig at pagsama sa amin ngayong hapon. Bukas po ulit, mga ka-agrisenso, balik po tayo kay Clara Tita. Bye-bye! Thank you so much! Thank you so much sa ating Inday Bajang. Uy, napakagandahan nung Palay Aralan, School on the Air Smart Rice Agriculture. Makabagong pagsasaka sa Himpapawid. Napansin ko lang ang kanilang time slot sa mga radio stations ay nasa 4:30 a.m. at 5 a.m. Papuntang 5 a.m. O, diba? Very early talaga yung ating mga magsasaka, no? Kasi nga, syempre, nasa probinsya, maaga talaga yan silang gumigising para ay mag-prepare. At saka yung ating mga magsasaka, of course, ayaw din nilang mainitan talaga sila masyado sa kanilang palayan. Like, kung meron silang ginagawa dun sa kanilang palayan, sa kanilang farm, yun, maganda talaga na maaga pa lang ay nagsimula na sila. Kasi pag tungtong na yan ng mga 8 a.m. to 9 a.m., lalo na ngayon na tag-init, masyado nang mainit. At syempre, kung mainit masyado, ay mabilis kang mapagod, o diba? Mapuyat, o diba? So, ayan, streaming live siya sa RAFIS Ilocos Region and ATI Ilocos Region Facebook page. Sana ay nakipag-coordinate din sila sa atin. Sa Kings Radio. Diba? Sayang din naman yung ating time slot na yon, yung 4:30 a.m. at 5 a.m. But anyway, soon, yes, diba? Magiging ka-partner na natin ang ating mga farmers organizations, mga associations po para po sa mga advocacies, mga i-implement natin ng mga programs and services po sa ating mga magsasaka, o diba? So, walang problema po yan. Kami po ang Kings Radio ay bukas po para sa mga programa at serbisyo po para sa ating mga magsasaka. Ayan! O diba? So, yun po ang ating Agri-Balita at Agri-Unique Chika ngayong araw na ito. So, kaganina po, ay na-discuss sa atin ni Magunguma TV yung paggamit ng Madre de Agua, o diba? Kung meron po kayong mga tanim dyan na Madre de Agua, congratulations! Napakaswerte nyo po dahil napakasustansya po ng Madre de Agua na bilang patuka po, additional po na patuka para sa inyong mga alagang manok at saka sa inyong mga alagang baboy. Dati kasi, ang alam ko lang, yung Madre de Agua ay para lang yan siya sa manok. So, nung nakita ako kay Mangunguma TV, pwede pala siya sa mga baboy. O, diba? Yes, bye-bye. Yan. Oo.
So, yung pwede pala ang Madre de Aguas sa mga baboy. So, additional nutrients na rin yun siya para sa inyong mga alagang baboy. And at the same time, of course, dagdagan nyo po ng tamang vitamina po, pinaka-perfect po na vitamins po, ang animal feed supplement, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, para po yan sa inyong mga alagang hayop. So, marami po ang gumagamit niyan para po additional na nutrients sa inyong mga alagang baboy. So, yan po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, yung iba kasi, yung rason nila na gumagamit sila ng King's Vita Plus ay, of course, hindi siya may expose o madaling ma-expose. Yan, madaling ma-expose kahit anumang sakit. Kahit nga po yung ASF or African Swine Fever. Kasi nga, matibay po ang resistensya ng iyong alagang hayop, ng iyong alagang baboy kapag sila po ay nakatikim o nakakain ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Of course, bukod po sa tamang pangangalaga ng inyong mga alagang hayop, samahan niyo na rin po ng tamang vitamina para po ay yan po ay napakaangkop po para sa kanilang healthy na paglaki ang inyong mga alagang baboy. Yan po, of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayan, nasa lahat po ng mga nagtatanong, yan po ay available sa ating mga Agrovet stores malapit po sa inyong lugar. But just in case na wala po siya sa inyong mga Agrovet stores, huwag po kayong maproblema. Okay? Huwag mag-sad. Dahil available po ito sa ating mga online stores. Yes, dahil social media is in the air na talaga, pwede niyo pong i-message ang mga Facebook page ni King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At sa mga naghahanap din ng Panamox bilang panggamot sa kanilang manok na may sakit, ang Panamox, i-message nyo lang din po sa Facebook page ng Panamox. Ayan po, marami pong, magre-reply po agad yung ating customer care representative na naka-assign dyan. Okay? So, if ever meron po kayong Shopee account, punta po kayo sa inyong Shopee account, hanapin nyo po KBM Agrovet Lines. Yan po ang official store ng ating mga products na nabanggit sa ating Shopee. Okay? So, yan po. Maraming salamat. Meron po ba tayong pa-shoutout? Meron bang pa-shoutout sa atin ngayon? Hello, maraming salamat to Joyce Bon Arinion Kahis. Hello Joyce Bon. Oy, si Joyce Bon ha. Napaka consistent ng panunood sa atin sa Agrisenso. O, 'di ba? Si Joyce Bon Arinion Kahis. At si Jebby Armonidad, I'm sure na ito si Jebby ay taga Iloilo ito siya. Keep up the good work. Sa akin nilalagyan ko po ng malunggay. Oo, yes. Yeah, I know Jebby, watching from Iloilo. Thank you so much, Jebby. Taga-Banati ka, right? Oo, yan. Pa-shoutout sa anak ko, katuwang ko sa pagpapakain ng mga manok ko. Si Trish Brill Charisma Armonidad. Oh, ang ganda ng pangalan ng anak ko, Sir Jebby. Oo, Sir Jebby or Mom ba ito? Ma'am Jebby. Oh, hello to Trish Brill Charisma Armonidad, ang katuwang ni Sir Jebby or Mom Jebby sa pagpapakain ng kanyang mga manok. Uy, yung mga patuka mo sa iyong mga manok ha, of course, bigyan nyo po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayan, diba? So, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers online mula po sa Damdamal Digital Media and of course, dito po sa ating Facebook page na Agrisenso sa Agrikultura. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating programa. Ganon din po, saludo po ang Agrisenso sa lahat po ng mga magsasaka na hindi na-give up. Of course, dahil kayo po talaga ang napaka-importanteng sektor po sa Pilipinas. Dahil, of course, kayo po ang nagbibigay ng pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino. Saludo po ang Agrisenso sa Agrikultura at ganun din po ang King's Radio. O yan. So, ayan. Bukas po ulit ha. Samahan niyo po ako sa ating panibago pong episode sa programang Agrisenso dahil meron tayong makakasama bukas na I'm sure kapupulutan nyo naman po ng additional information sa pag-aalaga ng manok. Okay, kung meron kayong native or heritage chicken, walang problema. Ayan, bukas po ay samahan niyo po ako ulit ha. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. At ito po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura, aasenso ka. God bless everyone and God is good all the time.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.